Okay, nandito naman tayo ngayon sa ating topic regarding about the main air compressor. So, ang model ng ating air compressor ay Tanabe air compressor. So, kung maalala nyo, ang main air compressor by means of switch button from the main panel board, automatically ang main air compressor ay mag-start o umandar sa paraan ng motor. Dahil ang motor natin ay dinadrive ng belt konektado sa shaft ng ating makina sa compressor. So during starting of main air compressor, makita natin meron tayong indication ng mga pressure gauge. Dito sa una, ito ay oil pressure gauge. Ikalawa, ang press water pressure gauge, saka low pressure at saka high pressure gauge, no? Yan ay mga indication kung ang compressor ay gumagana ng maayos. No, halimbawa sa ating press water, pag tumaas yan, ibig sabihin dito mismo sa flow niya, makikita nyo sa loob ng main air compressor, ibig sabihin merong cooling, no? Sa paraan ng dito sa kabila, meron tayo na test water pump, no? Fitted inside the compressor. So during starting of compressor, mahalata nyo dito sa low pressure sa high pressure gauge, once na mag-build up ang pressure, ay kailangan muna na dito, mahalata nyo dito sa may unloader, ay ina-unload niya muna o dinidrain niya muna ang moisture. Ibig sabihin, kailangan na walang moisture o tubig na bago pumasok sa reservoir tank. So pagtapos yan, makikita nyo, bibuild up to ang low pressure at high pressure. Doon siya magkaroon ng o mag-produce ng hangin para sa ating main air reservoir. So ang ating main air compressor, ang purpose niya ay para kumarga ng hangin sa reservoir tank. Ipakita ko mamaya. At ang purpose niya ay ito ay para mapaandar natin ang ating main engine at saka auxiliary engine. At ipakita ko rin na meron tayong emergency compressor, no? Yan ay ginagamit during blackout or during dead shift, no? O kaya dry dock. So, dito tayo sa mga parts ng main air compressor, sa ating identification. So, ang principles ng ating compressor ay dito makita nyo, no? Nakita nyo dito sa screen. Dito ay pumapasok yung hangin, no? Once na umandar, tapos ay papasok dito sa loob ng compressor. Ito ay tawag na low pressure, no? Chamber. Meron sa loob na low pressure valve, no? Malaki ang barbula niyan. At patapos niyan ay pupunta sa intercooler para palamigin yung hangin. Pagtapos niyan, once na na-unload niya ng hangin doon, na lumabas ng mga moisture, ang hangin ay papasok dito mismo sa loob ng compressor, sa low suction valve, high pressure, pupunta sa high pressure valve, delivery valve, no? Tapos pupunta na siya ng check valve. At pagkatapos niyan ay makita nyo dito, ayan ay reservoir tank. No, ganun lang ang principles ng compressor, no? So take note na dapat ang compressor para hindi uminit, kailangan ay meron din tayong na cooling water, no? Sa ating expansion tank, na ito ay nagpapalamig sa cylinder ng ating makina. So makita nyo, ang pagpasok niya dito para palamigin yung intercooler, saka aftercooler, saka cylinder block ng ating compressor. So, ang return ng cooling ay syempre ay babalik mismo sa expansion tank. So, ganun ang principles ng compressor, no? So, ang compressor, para hindi magkaroon ng problema, ay dapat nakalagay sa auto mode position. So, sa ating compressor dito, makita nyo, no? Meron tayo dito sa kabila na what we call the cylinder oil, no? Lube oil. Ang purpose niya para for lubrication sa
what we call also the liner at saka barbula to avoid overheat. So ang ating main air compressor, it is also fitted with what we call the pressure switch. Ang pressure switch niya, ang purpose is to during cut-in or starting of the main air compressor and during cut-out of the compressor, no? During auto mode compressor running. So meaning once na magpa-start ka ng compressor manually, take note na dapat bantayan nyo to kasi kung bakit, once na magsobra sa pressure sa reservoir tank doon, ay bibigay yung safety valve. Ngayon, papakita ko sa inyo, no, dahil halimbawa ang ating compressor ay kumakarga na, ay pupuntahan natin yung reservoir tank, no? Nandito tayo sa reservoir tank, no? Mga sa barko ay dalawa yan, no? Dito sa reservoir tank, no, makita nyo, ito ay tinatawag na reservoir tank kung saan kailangan na i-drain yung lagi, regularly, ang kanyang moisture, no? Tubig, para hindi magkaroon ng what we call the bad effect during starting system. So, ating reservoir tank ay meron ding safety valve at saka pressure gauge. No? Ang purpose ng safety valve, in case of manual operation of the compressor, automatically the safety valve will blown to aware the duty on watts or for the engineer. Okay, no? Ganun lang ka-simple ang ating principles regarding about the main air compressor. As I mentioned, ay Tanabe compressor. Ngayon, meron din tayo dito na what we call the emergency tank, no? Kita niyo, may pressure gauge at saka merong barbula at saka ito ay ginagamit during starting of the auxiliary engine, during dry dock, during dead shift, and also during blackout. So, before starting, dapat pala na kailangan dito nyo, no, based sa port state control na dapat ito ay i-pump ng almost, no, siguro for about 30 pumps or 50 pumps, no, per how many minutes, no, para magkaroon ng build up ang pressure. So, once na magkaroon ng pressure, meaning in case of blackout, this will use during starting. So, itong main air compressor, ito ay alternative natin na once na hindi gumana yung ating reservoir tank, meron din tayo na main air compressor na dapat paganahin kung tumakbo na ang ating auxiliary engine or auxiliary engine generator number 1 and number 2. Okay, yan lang, no? At least may natutunan naman kayo tungkol sa ating video kung ano ba ang purpose ng ating main air compressor at kung ano ang principles. Maraming salamat.